Hinikayat na mga senador, ang House of Representatives na pag-isipan muna ng mabuti ang isinusulong na 350 pesos na aumento sa sahod sa pribadong sektor. Kung na rin ito ng payag ng Kamara na hindi makasasapat ang dagdag na 100 pesos sa sahod nakapapasalamang kapapasa ng Senado para sa pangailangan ng mga manggagawa sa bansa kaya mas isusulong ang 350 pesos wage increase. Iginiit Ni Sen. Ramon Bong Revilla Jr., isa sa mga may akda ng 100 pesos wage hike sa Senado, kailangan ding ikonsidera ang mga employers o yung mga nagpapasahod dahil baka mabankrap naman ang mga ito. Magugunitang ang orihinal na ipinapanukala ni Revilla ay 150 pesos na dagdag-sahod sa mga minimum wage earners. Alam mo, if you ask me, 100 talaga mababa. Ang, ang, ang sa proposal ko nga is 150. Eh. Sinabi ko na yan dito ano, during the interpolation. Uh, pero siyempre dapat isipin din natin yung ating mga employer, uh, baka naman ma-bankrupt na sila. Sa tingin ko naman ay uh, pwede naman pag-usapan pa yan, magbabaykam yan. Kahit magkano pa ilagay nila dyan, at the end of the day, mag-uusap pa rin yan, may baykam tayo. So, lamig lang ang ulo ng lahat at yung mga employer, relax at hindi namin kayo pababayaan. Okay? Para naman kay Senator Francis Tolentino dapat munang konsultahin ng mga employers at mga kumpanya kung kakayanin bang ibigay ang 350 pesos na aumento sa sahod ng mga manggagawa. Nababahala si Tolentino na maaring maraming negosyo ang magsara at magbawas ng bilang ng mga empleyado dahil dito. Doon sa 100 guy, nagre-reklamo na ang marami, eh doon pa kaya sa, sa 350. But anything that can alleviate the plight of the working class should be taken into consideration. Ang tanong na lang, kakayanin ba ito? Hindi ba ito isang magandang paraan din para mag-usap yung upper house at lower house? Yung sinasabi yung hindi nag-uusap? Dahil dito sa usapin ng wage hike, eh talaga mag-uusap yung dalawa. Umapila naman si Rivilla Tolentino sa mababang kapulungan ng Kongreso na pag-isipan ng magkaibang version ng wage hike kapag tumuntong ng panukala sa Bicameral Conference Committee. Para sa Bombo Network News, sa si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines, ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo.